What's up mga kasangkay? It's me again, your Pareng aka Omak, ang probinsya ng Marunong, and welcome back to my channel! So for today's video mga kasangkay, kung napansin nyo, yung first phrase ng title ng content na to, nakalagay doon ay marunong ba kami mang-surpresa? Yun. Kasi sa tanang buhay namin, first time namin tong gagawin. Masyadong kabado kami kasi iniisip ko, paano pag nag-fail kami? Paano kung hindi niya nagustuhan? Diba? Lalo pa, gagawin namin to kay nanay. Kasi kami, lumaki, nagkaisip, sa isang payak na pamumuhay, normal na pamumuhay na we're not verbally expressive sa mga feelings namin towards our family member. But it doesn't mean na hindi namin mahal yung isa't isa. We really value each other, we really love each other. Hindi nga lang expressive. Kasi nga, through action na namin ginagawa. Kasi nga, we're emotionally in love sa isa't isa, deeply. Kaya naman, a year ago, napapractice din namin maging vocal sa mga feelings namin, sa lalo na yung mga salitang mahal kita, I love you nanay, I love you tatay, ganun. Kasi lalo taon ang binibilang bago kami magkasama-sama ulit. Actually, yung birthday niya is May 24. Pero ang sinuggest namin na isabay na lang siya doon sa fiesta ng fiesta celebration ng barangay, which is May 22, para wala talaga siyang hint. Tapos syempre medyo pagod-pagod pa ang lahat, lalo na syempre fiesta. Tapos yung kasi si nanay, babad lagi siya doon sa mga gawaing bahay, lalo pag mga ganyang fiesta. Though walang masyadong tao, pero syempre sa long run ng preparation, syempre nakakapagod pa rin. Originally mga kasangkay, idea niya to, which is my younger sister. Napagkasunduan namin lahat na nandito sa Manila, kaming magkakapatid na nandito sa Manila. Napagkasunduan namin, tapos sinubukan namin. Ayun, kaya tara mga kasangkay, samahan niyo ako. Panuorin natin, would it be success or failure? Tara! Yes sir, the preparation! Ginagawa mo.
Everybody, let's put your hands up to MSC in Cambodia. And welcome to this distortion on the mix. Wish. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So akala niya, yun na yun. Kaya babalik na uli siya dun sa kwarto. Everybody, to MSC in Cambodia. And welcome to this distortion of the mix. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Sound check. Sana all. Iba. Happy birthday, happy birthday, happy Oo, kasabat na ako sa atin. Pwede nga, sorry na lang. Anak ko. Anak, malas ang buhay. Hindi na marakot. Kaya okay naman. Ato mga anak. Ako din sa lawang ginulo. Kaya ko si Barangay. Dahilan nga ako, maunit gaya. Kung pa, tao ang law dito. Pwede siya tawag pero waray na anak ng kay ikaw nag-iinteresting na bagay. Isa nga nagtagas na ilan sa natin makukud. Niyang kapulay sinig para kami nga isugan. Happy birthday. Anton Spaliwan. Salamat na ako. Happy birthday. Sana maraming birthday karating sa iyo. Marap pa rin na natin sinilig. Ikarog mo simple na. Pero kahit kasi nilagay ko na surprise ka. Pero syempre, kailangan natin makipag-cooperate. Siyempre, hindi mo na ako ini para sa imo. Kasi karang na ako nga. Malipay ka man. Hindi mo na ako iniingatanan para ma-feel man ako presensya ka tabi sa si Raiko, Rawade. Karang na ako nga, i-celebrate. Karang alin na kayo natanan. Hindi mo na ako surprise. Guys,
Kahit si tatay nakapagbigay ng sweet message. You know? Pero syempre mga kasangkay, hindi mawawala yung mga messages naming nandito sa malalayo. Total, we're technology equipped na naman yan. So madali na lang mag-send ng mga videos for greetings, no? Kaya tara, mga kasangkay, panoorin nyo. Best part to. Best part. Best part? Hindi ka na. Best part. Maganda. Nax, maganda. Diba? Kaya, happy birthday. Wish ko lang sa'yo na sana marami pang birthday ang dumating sa'yo at sana maging malusog ang pangangatawan mo at sana hindi ka palaging stress diyan sa bahay. Cool lang para masayang buhay. Huwag mong isipin ng mga problema. Hayaan mo lang yan kasi pag nagsawa yan, aalis din yan na problema na yon. Aalis talaga, no? Kala mo tao, aalis. Pero yan talagang buhay. Kailangan malampasan natin yung mga problema. Kasi para maging masaya, kailangan nating lampasan ng mga problema. Nasa lahat, thank you God kasi malulusog tayo kahit na may pandemic. At syempre Nay, happy birthday kahit na malayo kami. Ito, ginawan ka namin, sana mag-enjoy ka kahit sa maliit na surprise lang ito, pero syempre para sa amin malaki ito. Naiiyak ako kasi namimiss na kita. Yun, sana lagi kang malusog dyan, ka lagi magpapa-stress. Kung may problema man, huwag natin tambayan, lilipas din yan. Kaya sana lagi kang dyan, kahit malayo kami. Huwag kang mag-alala sa akin kasi lagi ako nag-iingat ako para sa sarili ko. Siyempre, lagi ako pinagdadasal na sana okay tayo lahat. At ngayon, ilang taon na naman na lumipas, hindi kami nakauwi dahil sa pandemic. Siyempre, tatrabaho para sa atin din naman to. Kaya, yun, sana maging masaya ka. Sana maging masaya ka. Siyempre, hindi to mabubuo. Pinano ko talaga to, pero siyempre, hindi mabubuo to kung hindi dahil sa suporta ni Julius, ni Inko, ni Kuya, ni Judelyn, tsaka ni Jc. Kaya kaisa kami. Eto, sana maging masaya ka. Happy birthday, nanay. Sana pasa sa katawan. At sana malusog ang pangatawan at sana marami pang birthday na dumating sa magkasama ko lamang ay lagi ka mag-iingat. Maraming salamat sa lahat-lahat. At alam nyo naman yun na we love you. I love you, Punay. Mahal ka namin. Heart. At isa pa sa gusto kong sabihin na, ayun, sana huwag ka namang masyadong mag-alala sa amin kasi, ayun, iniingatan naman namin yung mga sarili namin. Ako nagkukuha nga lang sila, kahit pahula ko malangan. Anak pa, ko, parang kasi, pero wala kasi salamat na lang, anak ko, para sa mga anak. Sa kanila, mahal ko sila. Pero sana, anak mag-isog, maintindihan nila. Masulo lang kasi Pakala. Maramdaman nila ng pagmamahal. Dahil niya, ginunarawa.
Oh, I love you, Nay. A big hug galing sa amin. Sorry po. So, ayun mga kasangkay, hindi namin in-expect yung reaction, expression ni Nanay na ganun, which is napaka-priceless. Kaya naman mga kasangkay, pag may time kayo para ganun, i-surprise yung parents nyo, gawin nyo. Hindi nyo naman kailangan ng magarbo o maggastos ng malaking pera. Kahit sa ganun, simpleng pamamaraan lang, sobrang treasure na yun sa kanila, para sa kanila kasi lalo pat manggagaling sa mga anak nila. So ayun mga kasangkay, hanggang dito na lang yung video na to and hope na na-entertain kayo and at the same time na-inspired. You know, na-inspired talaga. And please, don't forget to subscribe, likes, and share nyo rin po yung mga videos ko. And also, you can leave a comment below. Yun, till next time mga kasangkay, this is your Pareng Jomar aka Omak. Bye! Bago ko makalimutan, a massive thank you to Janet Asido, Jensen Hiray, Jessica Poso, and Geraldine Irinco. Of course, a special mention din dun sa mga kapatid kong si Jerry, Judelyn, and Jc, which is my cameraman and photographer dito sa video na to. And a massive thank you din doon kay Mary Jane Mercader. Without you guys, it wouldn't be possible. Kaya naman, very big and massive thank you sa inyong lahat. At siya nga pala, shout out doon sa pinsan kong si Gerald Tuyog ng Antipolo. Thank you sa pagbibigay ng mga videos ko. Salamat!